Sa taas. Ba't sila nandun sa taas? So, pwede na tayo makita sa bakit. Sa taas ba? Doon? Hindi maghanap sa rakyatan. Di ba tayo sasakay doon? Saan? Di ba may mga pailaw-ilaw pa dito? Anong oras yun? Eh, nung nagbilang na ako, kanina hindi ko magalaw. Nagbilang na ako. Oh! Video yan, video. Video. Hindi na tayo sa Dustin. Paano nagkagano niyo? Saan banda ng Dustin? Saan yan? Thank you.